Welcome po sa panibago na ng mga episode ng aming channel at ako nga po pala ulit si Allen ng Greenyard TV at para naman po sa vlog natin for today eto may mga listahan tayo at nakakita tayo ng mga bago at uh, iba't ibang klaseng varieties ng mga aglo nima so i-share ko sa inyo isa-isa yung mga pangalan nito uh, ng mga bagong aglo na to Titingnan na rin natin yung mga differences nila kahit medyo konti lang yung makikita nating difference kasi iba-iba yung tawag sa kanila eh minsan talagang halos akala mo magkaparehas na sila pero kapag ka tinitigan mo or tiningnan mo yung pangalan magkaiba pa rin sila bago tayo pumunta sa ating topic sa mga bago pa lamang po sa aming channel huwag niyo pong kakalimutan mag like, share and subscribe and pakihit na rin po yung notification bell para maging updated kayo sa mga susunod pa naming videos Please also visit and support na rin po yung aming Facebook and Instagram page, Greenyard PH po. At sa mga gustong bumisita sa aming garden na dito po sa screen yung aming complete address. Unahin na natin sa ating listahan itong tinatawag na Super White Aglo. Ito na nga yung tinatawag na Aglonima Super White. As you can see, ito sa tingin ko, ang pinagmulan nito ay yung Aglonima um, Snow White. Dahil makikita mo pa rin naman may mga traces pa din siya nung pagka snow white niya before. Kaya lang ang maganda mo kasi dito sa super white na to, parang very rare na makakakita ka ng aglonima na puti lang talaga yung dahon. More on ano kasi parang mas common pa ngayon yung pula, yung orange, yung green, at saka yung may mga silver. Pero tung white, wala akong masyadong nakikita na ganito dito sa atin ha. And ayan na nga, ah uh, ito nga yung isa sa mga bagong lumalabas na aglo ngayon. And then, makikita mo pa rin yung ibang ano naman niya, hindi naman siya talaga sasabihin mong totally solid white. Nando doon pa rin talaga yung ano niya, yung parang traces nga ng mga color green, katulad ng sa snow white. Pero, ayan, mas plain siya at mas maganda. Parang linis tingnan. Imagine niyo ang, ang napapakapal natin. Sa so, tingin ko, hindi masayalan tong halaman na to, itong tong variety ng aglo na to. And, um, imagine niyo na lang kung mapapakapal natin ng ganito yung super white na to. Eh, mas maganda, 'di ba? Kasi yung sa snow white nga lang, kagka mas lush yung snow white natin, maganda eh ano pa to. So ito yung isa sa pinaka favorite ko na uh, variety ng aglo na bago na ipapakita ko sa inyo. And ayan, wala talaga siyang kahit na anong pagkakaiba masyado doon sa snow white. Dahil um, pati yung mga tangkay niya parehas. So yun, and pati yung shape ng dahon niya ganun din. Ang next naman sa list natin ay itong tinatawag na Aglo Tricolor. So ayan, kitang-kita naman sa kulay ng dahon kung bakit siya tinawag na Tricolor. Actually, um, parang isa din to sa mga, uh, ngayon ko lang din nakita. So, masasabi kong hindi na din siya rare. Hindi natin masasabing rare kasi nga yung supply naman, pagbagsak naman ito dito sa atin, maramihan na siya. Kaya, madali ka na rin makakahanap nito. Ayan, as you can see, um, sa tingin ko, ano siya, yung katulad siya ng snow white and super white. Kasi yung, yung patterns ng color green niya, almost the same dun sa, sa super white. Ang malaking difference lang nito, Tatlong kulay nga siya, green tapos may kasamang pinkish tapos yung kulay white na spot-spot lang. Mas dominant color yung kulay pula. and Ang ganda rin ng dahon at ang uh, kulay ng ng na ito, yung combination niya. And then makikita nyo, parang hindi masyadong visible kapag mura pa lamang yung dahon or kapag doon sa talbos bagong palabas pa lamang yung dahon na yun. hindi pa masyadong visible yung uh, kulay pula at uh, mas dominant na color yung kulay puti. At ang susunod sa ating listahan, ito namang tinatawag na Unyamani Black. So pagdating dito, so ayan, familiar naman tayo sa Red Unyamani or yung naunang mga Unyamani na aglo. Ito yung mga lumabas noong uh, kasagsaga ng pandemic. At dito nagsimulang magkaroon ng mga bagong varieties ng mga aglo na galing sa Thailand. And ayan, pangalan pa lang, Thailand na Thailand na. And kaya naman siya tinawag na Black Unyamani kasi nga dark yung pagkakulay red ng mga dahon niya. Na kung iisipin mo eh, parang eto kadalasan siyang lumalabas sa ano ha. Kadalasan siyang lumalabas kapag ka yung halimbawa sa tingin ko yung parang papatay na yung dahon, nagda-dark muna kasi yan eh naninilaw tapos hanggang sa totally uh, mag mag ano na mabumagsak na or ma uh, matanggal na, mapiktal na yung yung dahon na yon dun sa pinaka Uh, puno. Pero ito ito talaga yung pinaka normal na kulay niya. So kapag ka nakita nyo itong gantong dark na kulay ng unyamani, yun yung tawag sa kanya, unyamani black. Pero as you can see, um yung ano niya, yung kulay ng dahon niya kapag katalbos, parang katulad kanina doon sa ating uh, unang ipinakita, hindi ganung ka kadark yung kulay ng mga talbos niya. So habang nagmamature yung dahon nitong mga Onyamani Black, doon lang mas nagiging darker yung color niya. And at the same time, ang isang siguro kahalintulad or kaparehas nito sa uh, pagkakapareho nila ng Onyamani na nauna una yung red, ay yung um, spots ng color green sa palibot ng dahon niya. Ang next sa na listahan natin ay itong tinatawag na Aglo Moonlight. And ito naman yung itsura ng Aglonima Moonlight. So dito, parang medyo malapit siya doon sa mga uh, local varieties natin na meron tayo dito. And hindi naman, ayan, makikita nyo yung isang solid na parang merong part na nagkaroon ng solid na green na kulay. Pero hindi na consistent siya. Kasi tulad ng nakikita nyo, yung isang dahon lang naman yung nagkaroon o yung isang part lang ng dahon yung nagkaroon ng um, sabihin na nating um, isang part na shade na color green. Pero hindi nga consistent sa dahon eh, parang isa lamang. So, eto dito na tayo magsisimulang medyo maguluhan ng konti dahil hindi natin masyadong um, makikita yung differences. Although kasi base uh, based dun sa mga nakal, nakalagay na pangalan, iba't ibang variety sila. So, eto, Uh, yung isa na medyo malapit nga dun sa ano natin sa sa mga local natin dito. Ito yung parang common na makikita nating mga aglo uh, dito sa atin. Pati yung mga pagka pinkish nung kanyang pinakatangkay. And ito medyo mas maganda lang yung shape ng dahon niya kasi more on ovate shape talaga yung dahon na meron itong uh, ni na ito. Para kung tititigan mo itong aglo ni Moonlight para siyang ano parang yung dahon niya na kulay yellow na dati na, parang unti-unting kinain or nagkalumot. So, ganun yung itsura ng dahon nitong uh, uh, Moonlight at pagkatapos na andyan din yung sa parang mga veins niya sa dahon na nagkukulay pink na consistent siya. Hindi siya basta-basta napapatungan or nawawala. At ang susunod sa ating listahan ay itong tinatawag na Panama White. Pagdating naman dito sa Panama White, ito uh, masasabi nating hindi rin siya, no? hindi rin siya ganung ka, or ngayon ko lang din nakita actually. Dahil dito sa Panama White, Panama White, medyo mas kakaiba yung shape ng dahon niya. Mas more on pa shape yung dahon ng Panama White. Pagkatapos, yung kulay niya, yung kulay ng dahon niya, parang katulad ng sa Moonlight, Uh, siguro the only difference, wala siyang kulay white lang yung ano niya, yung parang pinaka mga veins niya o dun sa mga yung tumatakbo dun sa ano niya sa, sa dahon niya. Um, hindi siya hindi siya pinkish katulad nung dun sa Aglonima Moonlight. And yun nga, ang isa pang pa malaking pagkakaiba nito ay yung shape ng kaniyang dahon. And actually, land shape siya na medyo may pagkakulot ng konti. Hindi siya yung sasabihin mong tuwid na tuwid, katulad ng sa mga, hindi ba katulad ng sa Emerald Beauty na tuwid lamang pahaba. Ito, medyo nagka kasi eh. At saka isa pa, medyo mas malapat naman ng konti ang dahon nito kung ikukumpara natin doon. And ito nga isang to, syempre, aglonima, ganito yung bulaklak na provide ng mga aglonima. Wala namang pagbabago o wala namang kakaiba doon sa mga abulaklak uh, bulaklak na meron dito sa Uh, bag mga bago nating aglo. Eh susunod sa ating listahan ay itong tinatawag naman na Look My Hybrid. At ito na nga yung tinatawag natin na Look My Hybrid. So pagdating dito, ito sigurado from Thailand talaga siya sa pangalan pa lang, di ba? And dito na tayo medyo maguguluhan ng konti. Hindi natin basta-basta lalo na kung halimbawa, ano lang tayo bago pa lang sa atin, yung itsura ng mga halaman, hindi natin sila basta-basta ma-differentiate -ma kung halimbawa dahil na rin sa halos magka- kaya itong mga to, hindi lamang sa kulay, kundi pati na rin sa shape ng dahon. And ito, halos katulad siya ng, ng moonlight na nauna nating uh, na-discuss na kanina. And ito lang sa tingin ko, parang mas mas nagiging dominant na kulay, yung kulay pink doon sa kanyang dahon. So, yun, unlike nung halimbawa sa moonlight, medyo ano yun eh, uh, light lang or um, hindi, mas visible yung parang yellow at saka green na combination. Dito kasi, may lumalabas. Tsaka mat striking yung color niya sa gitna. talaga matingkad. So, yun yung siguro masasabi natin na ano na rin. Um, pwedeng maging pagkakaiba nitong dalawa para mas mabilis nating madistinguish kung alin si Moonlight at saka alin si um, Look My Hybrid. Pero pagdating dun sa tangkay, pareha sila na may pagka-pinkish yung mga stem nila. And kasama din sa listahan natin itong tinatawag na Aglo the Sun. Um, ito, hindi mo masabi eh. Parang nahahati siya sa ano, nahahati siya sa tatlong kulay. Kita niyo naman dito sa, sa dahon niya. Hindi mo sasabihin pare-parehas yung pwedeng ilabas na kulay ng dahon nito. Kasi katulad nitong isang to, uh, mas dominant color yung color green. Pagkatapos yung gitna niya, sobrang tingkad ng pagkapula. And then itong isa naman, half ng leaf niya ay color green. Tapos yung half parang nag-fade na pink na green na yellow. And then meron sa pinakailalim, na mas nagdominant naman yung kulay uh, pula. Naghalos wala ng color green, no? So, ito yung sa tingin ko, ano, um, kapag ka ganito na yung mga aglo ninyo, make sure na bago kayo umalis, bago kayo, uh, halimbawa, bumili kayo ng iba't ibang klase ng aglo, so, much better kung halimbawa, papapangalanan nyo yung pot, o kaya papalagyan nyo ng masking tape na pangalan, para at least pag uwi ninyo, hindi kayo malito, at least may label na yung mga halaman nyo, at hindi nyo mapagpalit-palit ng mga halaman ng mga pangalan. At the same time kasi, syempre, bago lang sa atin yung mga pangalan na yan. So, hindi pa talaga natin basta-basta uh, or maaari pa natin makalimutan. Kasi nga, yun nga, bago pa lamang natin na diskubre or nakita. At ang susunod sa ating listahan ay ito namang tinatawag na Aglonima Lucky. And ito naman, tong Aglonima Lucky, masasabi natin medyo may pagkarir din. O hindi naman pagkarir, pero ngayon lang din lumabas. Yung, yung ano niya, yung kulay na meron sa kanya. Kasi parang, pa, pa, ano siya eh, wala siyang, actually wala siyang, ano, wala siyang masyadong pula mas nagiging dominant sa kanya yung color green and yung parang nag-fade na green. Parang para siyang ano, parang color green na kinuskus mo ng kinuskus hanggang nag-fade yung, yung pagkakulay green niya. And napakaganda rin ang kulay nito. Kasi yun nga, kakaiba siya eh. Kaya maganda or kung halimbawa wala pa kayo ng mga aglonima na to, siguro this is the time na dagdagan natin yung collection niyo Kasi nga, eto mga bagong labas siya. So siguro, um, ko konti pa lamang yung meron nito sa atin ngayon dito. Dating naman dun sa pinakatangkay nitong ating aglonima na to, aglonima laki. So light pink yung pinakatangkay ng ating or pinakapuno nitong mga aglonima na to. So wala rin masyadong pagkakaiba pagdating dun sa ano, sa um, ibang aglos natin na pinkish din ang kulay ng tangkay. So, pero madali mo siyang madi-distinguish madi dun sa ibang aglonima dahil kakaiba yung kulay ng dahon niya. And meron din tayo sa ating listahan ang tinatawag naman na aglonima frozen. Nakikita ah, nyo naman, ang ganda. Kaya, siguro kaya siya tinawag na, na frozen kasi pagka mo siya, ano eh, uh, more on ano kasi tayo, diba? pagka sinabi nating aglo, mas more on parang striking yung kulay niya, medyo matingkad, kasi nga makukulay, so yun, lalo na pagka green, puti, tsaka tong, tong pula, So yan yung mga kulay niya, tsaka yung mga ano niya, yung pagiging, yung yung combination ng color niya. Pero this one para siyang uh, faded, para siyang parang basta malamlam, hindi ganung katingkad, hindi ganung ka-striking yung kulay niya. And um, dahil nga doon, parang nagiging unique tuloy siya. Parang di ba? Parang siya yung isa sa pinakakakaiba na aglo na maari mong makita dahil nga hindi striking yung kulay na meron dito sa aglo. And sa tingin ko, consistent yung pagka-faded ng kulay ng dahon niya dahil kahit yung mga mature leaf, ang pinaka-highlight lang ng dahon niya yung gitna. Parang habang nagmamature siya, yung gitna na kulay niya mas nagiging matingkad. Pero kapagka, syempre, mura or talbos pa lamang yung makikita mo, medyo may pagka-light color yung gitna niya. Although naandun pa rin yung uh, pinkish or reddish na Uh, lining sa gitna ng dahon niya. At ang susunod sa ating listahan na itong tinatawag naman na aglo sandrap or aglonima sandrap. Dating naman dito sa aglonima sandrap, ito parang, parang malapit siya dun sa mga local na atin na aglo na color green dito. Pero sa tingin ko, iba, kakaiba pa rin to. And ang kulay lang na meron dito ay yung may pagka-yellowish dun sa gitna niya and more on green itong uh, aglonima na to pero hindi siya katulad ng mga emerald beauty na darker yung color ng green niya so kung halimbawa mahilig kayo sa mga aglonima or sa mga halaman na mas uh, or more on green na kulay ng dahon itong aglonima uh, sun yung isa sa pinakamaganda at saka isa pa yung yung ano niya yung tangkay niya puti hindi siya yung kulay pinkish or mapula-pula ito puti talaga yung kanyang kulay. And kung i-compare natin dun sa ano sa mga nauna nating Aglonima na diniskas, um, since ganito yung kulay niya, hindi rin ganun ka sabihin mong ka-striking kaya mas mura din yung presyo pagka ito yung nap napusuan mo or na, na nagustuhan mo. Susunod sa lisahan natin, ito naman ay tinatawag na Aglorax Soup. Dating naman dito sa Aglonema Rock Soup, eto masasabi natin na parang katulad na talaga siya ng mga Aglonema natin dito sa sa ano natin sa bansa natin. Yan na parang common, di ba? Parang karamihan nga ng aglo namin sa bahay parang ganto na eh. So pati yung pinakatangkay niya, parang almost the same. Kaya ayan, um, iba lang yung pangalan niya. Pero sa tingin ko, eto na. Kapag ka siguro itinabi mo siya dun sa local natin na variety, siguro dun mo mapapansin or makikita yung uh, differences nilang dalawa Pero parang kung halimbawa ito lang ang nakikita mo Para talagang wala siyang pinagkaiba eh oh. And pagdating even doon sa tangkay Na may pagka pinkish Ganon din yung tangkay nitong aglonima na to And meron din sa ating listahan Ang tinatawag na aglonima boxing isa pa tong aglonima boxing sa parang kung mapapansin natin ay common dito sa atin pero I'm not sure kung ito nga din yung anong yon kung may pagkakaiba ba sila kung ito ba yung tawag sa kanila or bago talagang variety ito ng aglonima na galing din sa Thailand pero kung, kung, kung ako yung papipiliin syempre doon ako sa parang ngayon ko lang nakita kasi ito ko parang common nga siya parang makakabili naman tayo dito sa atin and kaya siguro mas mura din yung halaga nito, kung iko-compare mo doon ang na una nating na-discuss kanina. And last but not least sa ating listahan, eto yung tinatawag naman na aglonima white angel dating dito sa white angel, masasabi kong isa rin to sa pinaka unique na dahon ng aglonima, para siyang, pero actually Uh, meron siyang malapit na ano dito eh, parang kagaya dito sa atin. Kung familiar kayo dun sa aglonima na, kung tawagin kasi da, dito sa amin yun, pechay, pechay Kaya naman siya tinawag na pechay pechay kasi color green nga yung dahon niya. And then pagdating sa, sa tangkay niya, sa stem niya, sa puno niya, solid white. And yung pechay pechay kasi sa pagkakatanda ko, lumalaki yun. Kaya naman eto, sa tingin ko, hindi pa ito yung mature stage nitong halaman na to. Maaari pa siyang lumaki. Ah uh, kapag uh, siguro itinransfer transfer natin siya sa much bigger pot. And as you can see, itong uh, pinaglalagyan niya ay masasabi nating maliit pa. at uh, maaari pa nating iripat sa mas maganda or mas malaking uh, pot dahil hindi naman siya magiging alanganin sa sapat na yon dahil malalaki yung dahon niya. Ito yung sa tingin ko, may, sa, isa sa may pinakamalaking dahon na aglonima na meron tayo dito ngayon. Kasi karamihan, nung mga nauna natin, medyo maliliit lang yung sizes. Pero pagdating dito sa isang to, medyo may ano nga talaga, kalakihan siya. At hindi ganun kakapal, eh okay lang dahil malalaki naman yung dahon na meron siya. And when it comes sa pattern, hindi siya solid green, yung gitna niya kulay white, pagkatapos mas dominant color yung color green pero hindi rin mawawala sa bawat dahon niya na may konting uh, bakas ng puti na naiiwan parate. So yun lamang po and I hope nakatulong at nag-enjoy kayo sa panonood ng video na to and again sa mga bago pa lamang po sa aming channel, huwag niyo pong kakalimutan na mag-like, share and subscribe and pakihit na rin po yung notification bell para maging updated kayo sa mga susunod pa naming videos. Please also visit and support na rin po yung aming Facebook and Instagram page, Greenyard PH po. Magkita-kita po ulit tayo sa susunod na episode ng Greenyard TV and thank you for watching.